Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. Salamat. Hindi po natin maiiwasan na ang talakayan sa ating mga pagbasa ngayong linggo ay hinggil po sa mga mag-asawa. Mula dun sa first training na galing sa aklat ng Genesis, nang nilalang ng Diyos, nakita ng Diyos, dapat may kasama, may kapartner ang lalaki. And then in the Gospel, from the Gospel of Mark, chapter 10, verses 2 to 6, very heatedly, they were discussing, asking Jesus about divorce. At makukulit ang mga lagat, pagdating sa bahay, divorce pa rin ang gustong itanong kay Lord. Dahil ayon sa kanila, sa pagdali nila, at sa utos ni Moises, pinayagan silang mag-divorce. Pero mula pa, sabi ng Panginoon, it is never the intention of God to allow divorce. What God has joined together, let no man separate. So kung pag-aasawa ko, ang pag-uusapan, anong malay mo dyan na ako? Wala ka naman asawa. Totoo po yun. Pero ikukumpisan ko po sa inyo, ilan sa matatami kong kaibigan na nag-i-inspire po sa akin ay mag-asawa. I have some good friends na talaga pong tapat sila sa pagsasama nila, sa pag-aasawa nila, na kapag kasama ko sila, they inspire me and they teach me a lot about being faithful to my own priesthood. Mga mag-asawa ko ang ilang matalik ko kaibigan. Ang delikado po at masama kung kaibigan ko lang yung babae. O mas delikado kung yung lalaki lang ang kaibigan ko. Mas delikado yan. Anyway, I believe marami po sa akin dito hindi rin kasal. So anong pag-uusapan natin? I believe this is also true about the relationship. This is also true about family ties. This is also true about magkakapatid, magpinsan-pinsan, at lalo-lalo na po ang magkaibigan, hinggil sa katapatan, at pati na po magkasama sa organisasyon, magkasama pati sa partido, at magkasama po sa parokya, tayo magkakaparokya. Pinag-uusapan din po ang katapatan sa isa't isa. Pero hindi po natin maiiwasan na paminsan-minsan, pero hindi pagkakaunawaan, na may pag-aaway, may sumpong, ayaw na magsalita sa isa't isa, ayaw na magsama, at mauuwi sa hiwalayan o divorce. Naunawaan din po ito ng Panginoon. Kung minsan talagang meron mga tao hindi magkasundo, pero ang pag-uusap po ng Panginoon sa Ebanghelyo ngayon, bago tayo humantong dun sa muling desisyon na maghiwalay at mag-divorce, I believe in today's gospel, the Lord is asking us to consider three things. Bago man umabot sa desisyon na ayaw na sa'yo, ayaw na kita makita, hiwalay na, divorce na, wala na, parang kalimutan na ang nakaraan. Whether it is between couples or friends or brothers and sisters, before you reach that decision, parang sinasabi ni Lord sa gospel, please, pati, consider ang tatlong bagay na ito. At ano po ang mga ito? Unang-una. When they are talking about divorce, the Pharisees and Jesus and the disciples, nagtaka po ako dun sa huling bahagi ng Ebanghelyo, biglang nagkaroon ng switch. And Jesus was inviting the little children to come to Him and bless them and embrace them. Bakit? Ito po ang unang paalaala ng Panginoon. Kayo po mga mag-asawa, huwag kayong may kapatid o pamilya o kaugnayan sa isa't isa. Bago po kayo umabot sana at humantong sa anumang desisyon ng pag-aaway, hindi na pagkikibuan, hindi na magkikita, hindi na magsasama kailanman, please consider this. Bago man kayo maapektuhan, ang unang matinding maapektuhan ay ang mga bata. Whatever decision you take, they may be quiet. Okay? They may not know anything. But anuman pong decision ninyo, lalo-lalo na major decision
ng separation and divorce. Pakibala ko, ang unang maaapektuhan at masasaktan at maguguluhan ay ang mga bata. That is why Jesus said, after the discussion of divorce, if you divorce, let the little children come to me. Sa marami kong tinutulungan namin tao kung saan magandaan ngayon, nakikita ko po at nararanasan ko. Siguro masasabi ko, more than 90% or sabihin ko ng 90.99% ng problema ng isang tao, kung pag-aaralan mo at babalikan mo, may kwento po ito na nanggaling noong bata pa siya sa ilalim ng kanyang mga magulang. I've seen this, I've experienced it. Marami po sa problema natin na kahit yung buhay po natin, kung titignan po natin, marami sa mga dinadala natin, maling pananaw at masasakit at masakit na karanasan, naranasan po natin nung tayo maliliit na bata sa ilalim ng magulang natin. Meron po kami kausap, laging galit sa lahat ng nakausap niya, galit sa lahat ng nakapag-ugnayan niya, galit na kahit sino makilala niya. Talagang he's always angry. Yun palagi ang disposition ng heart. Galit po siya kahit kanino. And we try to sit down and talk with him and try to trace saan nagagaling itong galit niya. Ang gawang tungkol sa akala niya, nakalimutan na niya. Sa pagkikipagkwento mo sa akin, biglang lumalim nung bata siyang maliit, ipinasok siya at itinalim sa sakop ng nanay niya at ibinigin sa kisame ng ilang oras. And because of that, anger grew in his heart. At hindi mo po niya pwedeng pagalitan ng nanay tayo nanay, pero nagsimula po ito ng anger niya na kahit sino hanggang tumanda na, there is always anger in his heart. And where is this coming from? How did his experience with his mother? Meron din po akong kakilala, napakababa ang tingin sa sarili. Walang tingin sa sarili. Kahit nagtalo siya, kahit marunong siya, kahit maganda siya, kahit maganda lalaki, kahit may leadership. Pero ang baba-baba po ng tingin sa sarili. Very low self-esteem. Again, we talk to him, we try to trace it up kung saan nagagaling. Hanggang kaalala po niya, minsan umalit na bata siya. Walang kaalam ng dahilan. Basta umuwi ng kasing ng tatay niya at inampas siya ng tatay niya sa belt at yung bakal ng belt ang dumakot sa kanya. At yun po, hindi lang nasaktan ang kanyang katawan. Pati puso niya, pati pagkatao niya since then na nasaktan at naging mababa at maliit ang tingin niya sa sarili. All these when they were child. Kaya ang una pong na-apektuhan ay ang mga bata. Okay lang po na may problema tayo. Okay lang na minsan hindi tayo nagkakaunawaan. Okay lang po, but remember this. A sign of a mature person, a real mature person, when he could go beyond the issues or his problems, kung saan po pwede siyang umangat sa problema niya at alalahanin ang ibang tao, lalo na ang mga maliliit na bata na sangkot sa buhay niya. This is a real sign of holiness and maturity. When in spite of all the problems we have, we will go beyond or rise above our problems and stop not only considering ourselves, but lalo na po ang mga batang maapektuhan. Kaya sabi ni Lord in this issue of divorce, let the little children come to me. Sila ang unang kawawa. Consider that. Amen? Okay. Ikalawa ko. Sabi ni Lord, kaya binigyan kayo, kaya napilitan si Moses, nabigyan kayo ng plea of divorce because of your hardness of heart. Dahil sa katigasan ng puso ninyo. Ano pong ibig sabihin ito? Hardness of heart. Isang nakakalungkot po sa society natin ngayon. Isang nakakalungkot sa modern society ngayon ay parang nawawala na sa atin ang sense of sin. Wala na po tayong sense of sin. Parang hindi na natin alam kung ano ang kasalanan o kasalanan man. Okay lang,
kasama pa. Okay lang na nagnanakaw at nangurakot. Everybody is doing that. Sa report sa news kahapon makalawa, yung isang taon na kurakot ng last year ni GMA ayon dun sa balita ay more than 100 billion pesos ninakot mula sa kawan ng bayan. Okay lang yun. Everybody's doing that. SOP na ngayon ang kumuha ng porsyento. Kaya pa naging standard operating procedure ang pagnanakaw. Kaya pa naging bahagi ng sistema natin ang pangurakot. Pero okay na. We don't get angry because we have lost a sense of seeing. Because of our hardness of heart, hindi na natin alam, pinapayagan na natin, dahil ginagawa naman ng lahat, wala naman nakakaalam, okay na. Hardness of heart, ito tinutukoy ng Panginoon. Noong pamilya tayo, yung mga kasingilan mo, natatandaan ko ang mga magulang natin, sinasabi sa atin, walay bago imakalimin. Hindi niyo ba alam kung ano ang nakakahiya? That is the sense of sin of our parents. Tama na alam na ang nakakahiya. Pero ngayon, hindi na natin alam kung ano ang nakakahiya. Kahapon ng nanay, vice governor na yung anak niya, may yung isang kanya sa isang bayan, may yung manugan niya sa isang bayan. Hindi na natin alam kung ano nakakahiya. Magkapilito, pare-pare mo pamilya sa Senado, takasan ng kamay. Kaya ikaw na rin kapalintunan yung politika. May ano kayo nakakahiya. Kaya na ba ano yung nakakahiya? Tanong ko po, tinitingnan ko yung mga nag-apply ng pagkakandidato. Naku, paano sa nakakaya ka? Pati asawa yung mga ipakya kung nakapulong tayo sa mga ito. Kasi aga mo na, hindi mo kung may aga mo na, pero pinag-artista na ba? Ako na congressman. Hindi na natin alam. Hindi na natin alam ang nakakahiya. Okay na. Parang pag yung politika ngayon, hindi na sa utak, kundi pasikatan. Hindi sa utak, kundi sa bulsa na lang. Hindi na natin alam ang nakakahiya. Kontrolado na nila ang pwede. Pati ba mas gusto i-control? Pati mga gamot? Pati lahat na tanong gusto i-control lahat ang kontrata. Ito na ba rin nakakahiya? Hindi ako nakakatulong naman sila. Ano nakakatulong? Help din yung nagbabayan eh. At kontrata lang ng lumang I'm sorry, hindi po ako namumuli. Pastor Chris, I have to say things as if. Kung ano ang nakakaya, what is the sense of sin? Because of our hardness of heart. Okay lang sa akin. It is like the marriage trip. Okay lang. Hindi mo kailangan ng baby sa anak mo. Di yun lang. Hindi mo na kailangan ng asawa. Nagsawa ka na sa divorce. Hindi mo na kailangan yung anak mo. Di iwan. No more sense of sin, hardness of heart. Starting October 18 po, we will use the new order of the Mass. Mga bagong tugon po sa misa. Babalik tayo dun sa original translation. Dun sa Latin, Dominus Vobiscum et Cum Spiritu. So, magsisimulan po yung parokya natin para masanay na tayo sa October 18, simulan ng novena. The Lord be with you, at ang tugon na yun po ay, and with your spirit. Malaking pagbabago po dito sa bagong translation natin ay yung I confess to Almighty God. Ibinalik po yung linyang through my fault kung saan dinadagod natin ang puso natin upang lumambot ang puso natin through my fault, through my most grievous fault. Kasama na po yun ngayon. Bakit? Kasi po kahit ang sabi pa, tinawag po itong year of the faith. Kasi nakakalimutan na natin, hindi po yung parang mag-guilty tayo or mahiya tayo at laging kasalanan tayo isip. Hindi po. Upang makilala natin muli kung ano ang mali, kung ano ang nakakahiya. And because of that, do the appropriate action and receive more the great grace and blessings of God. Kaya through my faults, we would realize again, hindi na kasalanan nila. Kasi gano'n may kapit po tayo eh. And then, our Father, babalik din po tayo